Magandang gabi na naman sa ating lahat mga ka-adventure. Ngayong gabi ay magsasama na naman kami ni partner Andrew. Yes, tama ulit. At gaya ng dati ay susubukan na naman nating manonisid ngayon mga ka-adventure. Ay, medyo maganda kasi ang panahon. Amantalayan natin. Baka hindi natin alam, baka bukas makalawa ay biglang magloko na naman ang panahon. Matagal na naman tayong hindi makakapanisid pag nagkaganon. Kaya aming hihilingin na naman sa inyo mga ka-adventure na kami ay samahan na naman ninyo ni partner sa aming adventure ngayong gabi. Hindi na namin patatagalin mga ka-adventure at kami ay lulusong na ni partner. Kung bago ka pa lang po sa channel na ito at hilig mo ang mga adventure na katulad nito, huwag pong kalimutan mag-subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa susunod pang mga video na aking i-upload. Medyo maliit pa mga ka-adventure, palakihin muna natin konti. Uy, ang laki. Nadali ko. Ay, nadali. Laki. Butite. Butite.
Sungayan ba yan? Sungayan. Sungayan.
A few moments later. Ahon na kami ni partner Andrew mga ka-adventure. At ang aming nakayanan ay amin nang ipapasilip sa inyo. Sige, ipasilip mo na ka idol. Ipasilip na. Ayan. Ibuhos na natin dito. Ito mga ka-adventure, ang aming nakayanan. Aba. Ay sus, malalaki. Ay sus, malaki. Maragul. Mga katuka. Naku. Maraming nabubuhay. Ito mga ka-adventure, ang aking huli. Ayan ang nahuli ni Iban pa sa huli ni partner Andrew, mas marami. idol. Gumagapang pa. Buhay na buhay mga kaibigan. Ito. May pusit. Ito. At Maragul. ang kanyang huli ay nandito naman sa kabilang timba. Kabilang banger. Malalaki pala itong ano. Ganyan o. Yan. Dito ko naman ibubuhos ang kanyang huli, mga ka-adventure. Ito mga ka-adventure, ang huli naman ni partner Andrew. Ating mo. Akin nang ibubuhos din dito Ibubuhos mo para din. makita nyo rin yung lubusan. Landa na. Jesus. Ay, maragul. Jesus. Ayun. Ayun. Ang Talagang kanyang huli, mga ka-adventure. May galit kayata sa karagatan idol. May malaking pusit pa. May pusit pa. Ilan yung pusit mo ka idol? Ay, tatlo lang ata yan. Tatlo. Talakasan ng mga kape. Talagang- So ayan ang aming nakayanan, ang aming nakayanan ngayong gabi mga ka-adventure. Masasabi ko naman na hindi na siguro talaga ako nito lugi dahil kita nyo naman mga ka-adventure, medyo mataas din yung kanyang tumbok. Sana ay sa susunod na video ay magsama-sama tayong muli. At muli, maraming salamat mga ka-adventure sa pagsama niyo sa amin ngayong gabi, partner. Ito ko na nga tatapusin ang aming video ngayong gabi at naway na gusto ninyo mga ka-adventure ang aming pinasilip sa inyo na video ngayong gabi. Sa susunod muli na upload mga ka-adventure at muli maraming salamat po sa inyong lahat at gagaya ng lagi kong sinasabi, mabuhay po tayong lahat.